So what's up mga boss? Yan nga no, may gagawin na naman akong bago. Kasi kahapon nagpagas ako 500. Eh hindi umangat yung sa gauge ko. Nasa ipa rin. Eh first time lang nangyari yun. Yung mga nakarang araw naman hindi naman ganun. Kaya binuksan ko to. Ito, pakita ko sa inyo. So yun mga boss, natanggal ko na nga yung upuan. Unang-una yan, screwin nyo yan, tanggalin nyo yan. Naluwagan ko na eh. Yan. Tanggalin nyo yan, tapos angat lang, ganon. Ayan. Tanggalin nyo lang yung sakit. Yan, sakit. Tapos itong sakit na to, hirap pa. Wait lang. So yun mga boss, natanggal ko na yung sakit. Tapos sunod, ito yung sa may pump. Kung medyo sira na yung pump nyo, yan, ito tanggalin nyo yan. Nandyan yung pump sa ilalim nyan. Ang ano naman natin, yung sa may pressure gauge, ito yung sa may pressure gauge, yung papunta doon. Ito ang tatanggalin. Iikutin lang natin yung lock na yan. Ayan, papunta doon, yung mga yan. Tapos pag natanggal na, para matanggal natin yan, wait lang. So yun mga boss, napukpok ko na, naikot ko na. Ayan, tatanggal na natin to. Yan. Ayan, dyan muna natin yan. Tapos ito, yan, ikot, ganyan nyo lang, huwag mong puwersahin, unti-untihin nyo hanggat matanggal, kasi baka masira. Opya. Huwag bibiglain kasi baka masira. So ayun, tanggal na natin. Yan mga boss, tanggal na. Ito yung floater, ito yung umaangat. Ayan, magaganon. Pag nakababa to, ayan, nakababa. Lang. Ayan, pag nakababa yan, ano yan, walang gas yan. Pero pag nakaganon, full tank yan. Sige boss, lang. So yun nga mga boss, kinabit natin yung sakit. So may ano nya, titesting natin kung gumagana na. Ayan, pag nakababa, ano siya, empty yung gas. Kita nyo naman doon, oh. Ay ko, hirap. Ayan, empty siya. Kita nyo, empty. Ngayon, itataas natin to. Ayan, nakataas na. Tingnan nyo, unti-unti siya tumataas. So yan, nalalaman natin na ayos na ulit yung gauge, nalinis na. Yan, full tank yan kasi inangat ko. Angat na nga, angat yan. Yan, nakaangat pa rin. Paangat pa rin siya ng paangat. Yan, magpo-full tank na. Full tank na siya. So ibaba naman natin. Yan, nakababa na. Tapos paunti-unti na rin siya bumababa. Yan. So yun, unti-unti na siya nakababa. So ayun mga boss, naayos na natin yung problema. Mahirap pag hindi ayos yung gas tank kasi hindi mo malalaman kung wala ka ng gas or meron pa. So ayun mga boss, check nyo lang yung mga ganto nyo. Madali lang yan tanggalin. Di ikot lang yan, parang sa motor lang yan. Ayan.
Kung yung mga sasakyan nyo hindi gumana yung mga ganon ng isang araw, check nyo lang yan boss, baka madumi lang yung socket or yung ganto nya, yung sensor sa loob. So yung sa akin, yung socket lang naman, tinanggal ko na rin para ma-check ko yung ano. So yun lang mga boss, good luck. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page. But I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want.